Hi guys, my name is Gisbro and welcome back to my channel. And for today's video is ga-unbox tayo. Lagyan na rin natin ng review. Ang i-unbox natin ngayon is earphones, which is the KZ ZSN X. In-order ko siya sa Lazada and ito na siya. And actually, binuksan ko na siya for safety purpose. So, syempre kailangan ko i-check kasi alam mo na, mamaya bato pa rin naman, mahirap na. And, so ito na yung itsura niya. Ito, ayan siya. Nabili ko siya for only 600 plus shipping fee na 32 pesos. So 632 pesos lahat. Yun lang. Let's start. Let's do this. Will you fucking fight back? Okay guys, let's start unboxing. Okay. Ayan guys. Ito natin. Specifications niya muna babasahin natin. Meron siyang weight na 19 plus 5 grams. Plug type na is 3.5 millimeters. Pin type niya is 0.75 millimeters. May frequency siya ng up to 440 kHz. And sensitivity is 107 decibels. Natin kung good siya. Ayan na guys. Wow. There you go. KZ ZSTX. Meron din na KZ ZSTX Pro. Ewan ko kung X or Pro yun. Pero basta may Pro siya. Sabi nila wala namang masyadong difference sa dalawa. Easy seat. Ang braided na cable. Buksan natin to isa-isa guys. Pak, benga. Earbuds. For replacing ata ng mga earbuds. Meron siyang earbuds. And also manual. Warranty card. Hindi pwedeng mawala. Warranty card. Yan. And ayun lang. Try na natin i-assemble. So kapag ilalagay niyo siya sa tenga, ilalagay niyo dito sa taas, tapos magagaling din papasok. Crap, pahirapan KZ ayun dyan, pagyan niyo siya. Yan, yun yung magiging forma niya. Try natin siya guys. Try natin sa audio. Try sa cellphone natin. Is kung good siya. Okay. Tapos na. Hindi ko alam kung baliktad siya. Kasi ewan ko, hindi siya swak sa tenga ko. Game pros and cons na tayo guys. Para sa akin, okay siya. Yung tunog niya, solid na solid. Worth is yung 600. And yung sa earbuds niya, hindi ko alam ewan ko bakit ang dulas niya pagdating sa, pag pinapasok mo siya sa tenga. And pag nilagay mo na pag pinasok mo na sa tenga niya is parang hindi siya, parang mas maliit siya masyado.
hindi niya ma-compress ng maayos sa loob ng tenga. Kaya pag pinasok mong ganyan, kailangan diinan mo pa para pumasok talaga sa loob, which is mahahatak na kasi yung part kapag dinaan mo siya dito sa side na to. Usually dyan naman talaga pinapadaan yung ganitong earphone. Kaya siya may ganito, kaya siya naka-curve kasi dito dadaan yun, which is kapag pag pinasok mo na sa dito, hindi masyadong surround yung sound. Kaya kapag pinilit mo pa is baka mabatak yung dito sa dinaanan niya. Kaya ang gagawin mo is i-adjust mo na lang dun sa pinaka-wire niya. All goods naman. Yung design niya sobrang panalo. I'll rate it 9/10. And ayun lang. So that's it. Cons, ayun lang, yung sa earbuds lang. Pero sa sounds naman niya is perfect. Wala akong masabi. Sa earbuds lang. Pwede naman siguro ibayin yung earbuds kung may mga lumaki earbuds na sa tingin niyo ay okay. But all in all, 9.5/10. That's it, guys. Thank you for watching. Sa mga bago sa channel ko, please subscribe this channel. I hope you enjoy this video and sana may mga matutunan pa kayo sa next other videos. And subscribe na kayo at samahan niyo ako sa aking journey. Peace!